Trending ngayon sa social media ang video na ito. Kuha ang isang sanggol, walang saplot, nakatabi sa tray ng mga itlog at inabandona sa loob lamang ng isang tricycle. Hindi raw makapaniwala sa napanood si Corazon. Napakasakit para sa isang ina na ikaw ba naman, inalagaan mo yon ng 9 na buwan sa sinapupunan mo. Ang hirap magbuntis. Bakit? Lumabas na yung anak, siyempre tuwang-tuwa ka, makikita mo yung anak mo. Bakit mo abandonahin? Ipakita mo ng pagmamahal ng isang ina, kalingap ng isang ina, di ba? Huwag na huwag mong i-abandonahin kasi napakasakit yun, tsaka walang muwang sa mundo yung bata. 6 ang kanyang anak na pilit niyang itinaguyod mag-isa dahil maagang nabalo. At para sa kanya, kayamanan niya ang kanyang mga anak, kaya hindi niya lubos akalain na may isang inang mag-aabandona ng anak na bagong silang pa. Bilang may puso yung ina, kung may puso ka, huwag mong gagawin yun. Kasi ang sakit sa kalooban yun. Wala ka bang konsensya? Walang malay. Magkasakit nga lang yung anak mo eh. Ang sakit-sakit na, di ba? Di mo alam kung anong gagawin mo. Bakit? Magdasal ka, humingi ka ng tulong, ganun. Si Chris Malin naman may 2 anak na at aminadong hindi madali ang pagpapalaki sa kanila. Aniya, it takes a village to raise a child. Kaya laking pasasalamat niya na mayroon siyang matibay na support system. Pero ramdam din niya ang sakit nang makita ang video na niwala man lang sa plot ang sanggol. Baby yun eh, wala pa siyang kamuwang-muwang. Hindi niya piniling maipanganak sa mundong to. So, para sa akin masakit na ginawa yun ng isang nanay na iniwan, inabandona yung anak niya dun sa harap or gilid ng simbahan. Aniya, kung hindi raw pala handa ang nanay ng sanggol, sana ay naghanap na lamang siya ng maaaring tumulong na mag-alaga mula sa kanyang mga kamag-anak. Aniya, maaaring menor de edad ang nanay at hindi pa handa sa responsibilidad ng pagiging ina. Kaya naman mayroon siyang mensahe sa mga kabataan at sa mga young professional na hindi pa handang magkaroon ng anak. Huwag silang masyadong mapusok. Bago nila gawin ang isang bagay, pag-isipan muna nila ng 2 beses o 100 beses bago nila gawin yung or pasukin yung isang bagay. Kasi mahirap. Mag-aral muna sila. And sa mga nanay naman na hindi teenager or alam mo na, yung mga hindi talaga sila ready na maging nanay, huwag nilang pasukin or huwag nilang gawin. As much as possible, practice safe sex na lang para maiwasan yung mga ganong instances. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng Southern Isabela Medical Center ang sanggol at nasa mabuti na itong kalagayan dahil agad itong isinailalim sa medikal na atensyon. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang MSWDO Alicia dahil kasalukuyan pang nasa isang meeting ang kanilang head na nagsabing hindi pa nila tukoy ang buong detalye ng insidente. Don Tigit 2, Balitang Solid North.